I believe I can fly. I believe I can fly. Ayun, nag-walk ako mga kaasam. Na-stuck up yung car ko. Look at the road. Yan ang nilalakaran ko. Ganito talaga. Basta sasakyan. Lamig pa. Ito ako mga kaasam. Tingnan ko naman. Lalakad. Oh, my goodness. Oh my goodness. Ang lalim kasi. Yan o. Ang lalim na lalakaran ko. Ano, oh my goodness. Ang lalim. Malayo pa yan. This is the storm. But today is not really bad. Sometimes it's really naghahawak talaga. Yan yung nagaanan na ako. Ito ang storm. Yan. Diba ang haba? Tapos na lang ko ito. Tatawirin ko lang. Malamig na yung kamay ko. Kailangan ko na ilagay yung gloves ko. Kaso it's really really cold. Ayan yung daan ko. Drive ko, walang linis. Hindi ko nalilimusan kaya ang hirap. Nag-i-stuck up talaga yung car dyan. Diba? Tignan mo yung sasakyan dyan. Naglokdo siya upuan. Ice. Oh, it's look funny but it's not funny. It's real. Nandun dyan. Oh, ang dami nilang pinapala. Yan, ito na oh. Oh my God. Oh. Ang sabi na yung anak ko, hindi lang makakita. Okay mga kaasam. Thank you sa inyong pag-subaybay sa aking paglalakad. Malapit na akong karating sa aming bahay. 15 minutes walk. Ano na, hindi ko na matibits kasi ang lalim. Pag dinadrive ko yan, 8 minutes lang. 20 minutes. Yan, tingnan mo yung ibang sasakyan. Okay mga kaasama, malapit na ako. Ayan, yung asawa ko yung nakapula dyan. Nag-ano siya, nag-blower siya sa mga isla.